Tanay lara. Alam mo po yung ito mo. Ito na ang dating Freedom Grandstand. Park na siya ngayon. Ito ang Calderia. Diyan ang Roberto's na masarap. City downtown. Ay bakit walang sa Dinagyang Way mang no? Ang mga banderitas way. Uy pa, temprano magani. January 11 na. Saan naman mata? Ay, ito. Hindi pa galing. Dito ang pwesto dati ni Papang sa Guangco Street. Ito ang Guangco. Pare naman to. Dito si Papang. University of Iloilo. Central Market. Sa capital ito? Central, Guangco. GUI. Ayun pala ng estatwa na yan. Nakaupo siya dun. Sila. Likod sa Central Market. Ay, diri gali ang banderitas. Diri pa lang. Chinese sana ba? Para Chinese New Year. Ay, mas mauna-unang dinagyang. Ito Chinese? Oo.